to eh. Panay kainom kasi ng alak. Shout out. Kalahati ma'am. Salamat po sa pag-share po. Tayo sa may Lumalay Street mga koray nagtitinda. Daling araw na. Anong oras na? Time check is 5:15 mga koray. At ito may buena mano na tayo. Aray ka. Shoutout sa inyo na. Buena mano. Habang ito ang dalawa nandito si Loy Loy at si Boss John John. Mag-display lang tayo ng ating paninda guys. Pero naka-display na tayo. Kasi may buhay naman na tayo. Vlog lang tayo ng vlog. Tapos pangarap guys. Nangarap sa mga ganito. Vlog. Morning po. Siya. Ganun shoutout sa ating mga kaibigan dyan. Shoutout sa ating kaibigan sa Sangkay Biboy TV. Sa aming group na Sangkay Grace, Sangkay Matthew. Ma'am Consalda. Sagado. Ating four sister, Ma'am Heba. Ma'am Argy. Ma'am Melody. At Ma'am Jen. Shoutout. At siyempre hindi natin mawawala si Nanay. Nanay, Rodriguez, shoutout po. Big shoutout kay Will from Hawaii UAC at si Boss Kapre. Nasaway ka na naman sa social media. Thank you kay Kapre kasi pasyal na naman sa amin. Hindi natin makakalimutan na natin. Oops, from Planet Sword at Sword Family. Planet Sugar, mas nanay mo pan fitness sa iyong magsali sa iyong grupo. So, mas meron na ba yan, Mark? Saan mo? Meron. Walang daya yan. Mula tayo mandaraya. Walang daya to? Parehas to? Oo, vlogger. Vlogger to eh. Kago, pag dinaya natin yan, balikan tayo yan. Kita na agad tayo sa social media nito. Shoutout kay Sir Sanisan Official, Sir Robert Bagalano, shoutout po. At si Ma'am Ermi Capral, Ma'am Merch Derry, Sir Romeo Lumba, Sir Lenma, shoutout. At Sir Werdo, Tol Werdo, shoutout. Uy, Kabus Official. Natin makalimutan na madalas pumasok natin. Siyempre, hindi rin natin makakalimutan ng GBX Mix Vlog. At si Boss J. Tara sa iyo, Tol Boss J. Salamat sa pagpapasok. At sino ko bang mga nakapasok sa ating pag-aaras? Tabish ko, shoutout sa iyo. Sino ba nakapasok sa ating live? Corinne from China. Thank you so much for my friend Corinne. Niyaw ma. Thank you so much for visiting na live. Sino ko ba naman nalas na atin? Hindi ko na i-shout out. Friends ng tao sarap sa iyo. Shoutout din sa ating mga followers at subscriber natin dito sa kahit pa paano ay napapansin na tayo nila at sa ating mga followers sa Facebook napapansin tayo meron sa ating mga bumabagay na hindi natin gano'n kilala dito sa hindi taga rito malay sa ibang lugar siguro. Thank you so much. Boss Waray. Wow.
so much, guys. Ito, maaga pa. 5:30. 5:30 na yata. 5:30. 5:30 pa lang. Buenos días, amigos. Abriu. Bili na. Mais. Para dito siya. Tapos si Jobin at si Helen. Tuloy muna natin ang puste. Para yun si Babe, wala dito. Dumating sila. Ha? Ano? Paano ka na? Mapa-inject ba? Kailangan... Uy, gagi! Guys, andito yung boss namin. Si boss Kevin. Nagpapa-BP kasi may high blood ko eh. Kanay kainom kasi ng alak. Shout out. Pagkatapos sa mag-inom, kailangan mo magpa-BP. What? Bus na bus ka talaga dyan. Punyemas ka. Pa-BP mo yung itlog mo. Baka nabubugok na. Ay, bili na. Aga. Siyempre, vlogger eh. Para ano tayo ni Japper Sniper. Challenge. Shout guys. Taho. Mga kawaray. Bossy. Taho. Ang barya eh. Para may barya tayo. Come on, gusto mo? Okay. Ayan pa oh. Mga koray oh. Yummy. Ang Instagram. Thank you so much. YouTube to. Tenete, bili ka na. Taho. Lagang 10 piso lang mga kawaray. Kalahati ma'am. Ano ang beto na eh? Gawin na natin ito lang dyan, ma'am. Tanggal lang sikat. Direk, sadal to. Oh, galanggang ni. Direk, sadalan to. Direk, direk. Alam mo yan, sadalang. Sandalan to, 80 lang itong kilo. 80 lang kilo. Itong boss, isa lahat sa... Buka nandun. Yo, what's up mga kawaray? Nandito si Mama Aurora. Nag-share sa ating mga video. Thank you, sir. Salamat po sa pag-share po. Thank you. Sige po, ingat po. Sige, ingat po.
Yo, what's up mga kawaray? Wow. Grabe. Tunay na buhay mga kawaray nandyan sa ating live. Nandyan kanina sa tunay na buhay na sa ating live. Nagbibigay daw siya ng blessing sa ating mga kawaray. Sana ba yun? Sinabi. Sana ba yun? Thank you po sa blessing, tunay na buhay sa inyong binigay at ipagkakaloob mo sa amin ni B-Boy TV. Thank you so much po. Thank you Lord sa blessing. Gulat naman ako sa iyo. Thank you so much guys. Nawala na yung inano niya. Tunay na buhay, maraming salamat po sa blessing. Sa pagkakaloob mo na 5K, thank you so much po. Maraming salamat po. Thank you Lord sa tao na to na dating dikit na tunay buhay sa Europa. Yung 2 kilong bigas, inabangan ko rin yan ha. Dapay kay Baris Puray Rahiha. Ano ba yan? Hindi ko alam. Basahin. Hirap. Thank you po. Tunay na buhay. Maraming salamat po sa blessing. Sa pagkakaloob mo na 5K. At ang yung bibigay mo sa akin na 5K ngayong September, first week ng September ay ano ko yun. May pagbibigyan din po tayo. Thank you po. Salamat po sa blessing. Maraming salamat po. Ingat ka lagi dyan sa Europa. At God bless sa'yo. Thank you for watching. What's up mga kawaray? Ayan na. Umulan na malakas. Basa na ako. Mainit kanina tapos umulan. Alright. Oh. Shoutout sa ating sa ating mga viewers kanina sa ating live na high blood si Waray. Salamat po sa ating mga viewers kanina. Sir Sangkay Kabus official, shoutout sa iyo. Si Sir Robert Bagalanon, shoutout. Sanesen TV, shoutout. Oh, no. Sangkay B-Boy, Sangkay Grace, Sangkay Matthew, Porcelda, at Four Sister. Oh no. Four Sister. Ma'am Eva, Ma'am Jema, Ma'am Melody, Ma'am Marvic Sagado. Oh no. Lupita Mi, shoutout din sa'yo sa pagpasok sa akin live. Sa tabi kay Will 808 at Capre, shoutout din sa'yo Capre. Will 808, thank you so much sa pagpasyal sa akin live. Pasaway channel, thank you so much Pasaway channel. Sin po ba yung mga pumasok kanina? Hindi ko na maalala. Ano ba mga pumasok sa aking live? Oh no. Shit. Oh guys, di ba? Vlogger tayo guys. Vlogger tayo mga kawaray. Sana tayo. Habang yung palinda natin So lamig. So lamig guys. So lamig. Shoutout din kay Natasha. Pasensya na kung may nasabi man ako. Pero wag mong ulitin yan. Pangit yung ginagawa mo. Hindi maganda yung Shoutout din sa asawa ko, si Maria Pigalas. Shoutout mine. At kasana ko si Mark John. Thank you. Mamshi, thank you so much Mamshi sa pagpasyal. Hindi ko ba mga pumasok kanina? Ay, si Glory Creation pala. Glory Creation, thank you so much my friend. Uy, brown out. Brown out. Oh my god. No, ilaw guys. Alam tayo guys. Oh, brown out. Brown out talaga ilaw. Sila ilaw sila. Brown out. Mulan ka pa hanggang gusto mo. Gusto mo yan eh. Wala ka sa buhay mo. Ay, shoutout din pala kay Tunay na Buhay. From Tunay na Buhay ng Europa. Shoutout po. Maraming salamat po sa blessing na ipagkakaloob mo sa amin. B-Boy, thank you so much po. At lalo na sa akin. Thank you so much po. Sana ingat po kayo lagi dyan. Bigyan pa kayo ng blessing na marami ng ating Panginoon. Thank you so much sa ay kayo na magtulong po sa akin. Thank you so much. Sana marami ka pang matulong. Thank you very much. Tunay na Buhay sa Europa. Try ko. Payo ko. No, payo ko. Dito pa nila. Payo ko.
pa, tuwan-tuwa ka pa. Basa na yung asin mo. Forma ka. Alis pa more. Buti na, konti lang laman. Oh, ilaw na. Tuloy ang ligaya, tuloy ang hanap buhay kasi may ilaw na. Kay Nanay Violeta Reyes, thank you so much, nice. Salamat po sa pagpasyan. Karin from China, thank you so much. Ni hao ma. Ni hao ma, my friend. At Boss Jay, salamat sa iyo, Boss Jay. Oh, malakas. Dito, bagyo. Kaya di ko hinahayaan yung aking yung aking balita kay malakas ang ulan. Malakas ang hangin. Sana maganda binta natin ngayon. Tagi na, lakas. Thousand years later. What's up mga kawaray? Wow. Another blessing mga kawaray. Galing kay ate, bumili sa atin ng isang bundle at 60 kilo na dilaw. Ayun, 80. Ito yung bayad niya mga kawaray. 930 lahat ang kabayaran niya. Thank you so much, Lord. At binigyan tayo. Mabubukas lang natin, may blessing. Thank you, Lord. Salamat po. Maraming salamat po. In Jesus' name. Thank you for watching. Ingat lagi guys. May blessing tayo. 550 tsaka 380. Wow. Bali 930 ang binayaran natin. Kaya ito pa rin batan niya. Sa mga kwaray, another blessing from Papa Job TV. Na ano siya ngayon, nagde-deliver sila. Thank you so much sa blessing Papa Job TV. Sa inyong pa-hamburger. Thank you so much. Ingat ka lagi. God bless. Thank you for watching. Bye-bye. I love you. Use up. Another blessing ulit. 50 pesos in the Philippines. Thank you Papa Jab ulit sa blessing mong pinagkalabot. Thank you po. Ingat lagi dyan sa iyong trabaho. TV Kabansot, shout out.